Hi guys! Mga kalugaw! Good morning! Mga tanim po in the bukid. Oh, ang dami. Yan o. Daming bunga. Imagine mo yan, isang puno lang. Hitik sa bunga. Grabe. Diba? Nakaka-inspire lang magtanim. Oh! Ang lalaki pa. Kakatuwa lang. Oh. Guys. Thank you, Lord. Imagine mo yan. There's more here. Darn! Ang lalaki niya. Ayan o. Ang dami. Look. Ayan pa. Gosh. Diba? Ang dami. Thank you, Lord.